Mga Pangasinense nakiisa sa pagdiriwang ng National Flag Day. Silipin sa report. Sa bayan ko't bandila, laan buhay ko't diwa, ako ay Pilipino, Pilipinong totoo. Ilan lamang yan sa liriko ng kantang Ako ay Pilipino. Sadyang ang napakahalaga ng simbolismo ng watawat sa kasaysayan ng bansa. Napakahalaga ang ating bandila, ang watawat ng Pilipinas dahil ito ang sumisimbolo o sumasagisag ng ating pagkakakilanlan, ang ating identity bilang isang Pilipino. Isinasagisag din ng bandila ang pambansang kalayaan at pagkakaisa na nakamit ng mga Pilipino mula sa napakaraming pagsubok na dumaan sa kamay ng ibang lahi. Kagaya po nung sa isang kasaysayan po natin, winagayway ang bandila natin upang magkaisa ang mga Pilipino para magkaroon ng kalayaan ang ating bansa. Base sa pagsisiyasat ng historia na si Maridel, ang mga kulay ng watawat hango raw sa bandila ng ibang bansa. Sinasabi rin nila na naging inspirasyon ng tatlong kulay na ito ay yung watawat ng Amerika. Kasi nga sinasabi nila na ang mga Amerikano ay isa rin sa tumulong upang tayo ay mapalayag. Ngayong National Flag Day, naway maging salamin umano ang malayang pagwagayway ng watawat sa kada Pilipino para lalo pang magkaisa at maging matatag sa anumang pagsubok na kinakaharap. Kasama si Jing Dakanay, King Guevara, Balitang Amianan.